ating gagamitin sa pag blow dry. Ipit. Tsaka to. Ito po maganda sa buhok. Hindi po siya madaling masunog. Maganda to. Mga matagalan. Saka ito yung ating blower. Hi guys. May blower ako ngayon. Ang modelo ko ito. Hababaw.
Tapos din. Natapos din ang pag-blow dry ko sa buhok. Yan. So long. So long. Yan po. Yan ang kasama ko. Thank you for watching, guys. Don't forget to like